Samantala, Idol, kaugnay pa rin po sa mga balita po patungkol pa rin sa mga resort at cottages. Ito po, sa Lingayen, Pangasinan po, maaring ipasara sa mga kapabayaan po ng mga kanilang kliyente ang mga resort at cottages dyan po sa bayan ng Lingayen. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Jam Victorio. 104.7 IFM Report. Ipapasara ng lokal na pamahalaan ng Lingayen ang mga cottages, sheds at resorts kapag napatunayan na may kapabayaan sa kanilang mga kliyente. Nakasaad sa polisiya mula sa alkalde na responsable ang mga cottage at shed owners sa kaligtasan ng mga dumarayo sa kanilang pwesto bilang pangunahing katransaksyon ng mga ito sa lugar. Ayon sa nakapareham na LDRRMO lifeguard ng IFM News Dagupan, kinakailangan naman ipatupad ang kautusan kasunod ng pagkakatala ng insidente ng pagkalunod sa Lingayen Beach sa kabila ng mahigpit na pagbabantay. Tiniyak ng tanggapan na nakatanggap na ng kopya ang bawat shed owners sa bayan upang istritong maipatupad ang naturang polisiya. Umaasa naman ng LDRRMO sa pagkikiisa ng mga may-ari, ganon din sa mga beachgoers sa pagpapanatili ng zero untoward incidents, partikular sa posibleng pagdagsa ngayong Semana Santa. Kasama mo mula dito sa IFM Dagupan, ito si Idol Jam Victorio. Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.